Ano, tulala na. Ay, start na ba? Okay, yung ginagawa namin ngayon is yung nagbibilliards kami, tapos nag-uusap kami ng tungkol sa buhay-buhay namin. Kamustahan na rin kasi tagal namin hindi nagkita. Sa karakter ni Aaron at ni Kian. Nasa stage na po kami ng ano, Stage 1. Fight, ganun. Stage 1 pa lang po. Parang kapaan kasi, di ba, parang napakabago po para sa akin to at saka para din sa kanya kasi first time namin magiging magkatrabaho on set. Kaya sobrang kapaan mo. Stage 1 pa lang po. Makikilala si Kian dito and si Aaron. Ako muna si Kian kasi makikilala siya ditong makikita mo yung concern niya sa kaibigan niya, yung sa kababata niya na si Aaron. And yung talagang lalim ng pag-uusap nila. Ganun. Yung ano po, yung tipong may pinagsamaan sila before, tapos ngayon catch up. Magka-catch up sila dito. Parang pag-uusapan nila kung anong nangyari na sa'yo. Pero ang nangyari kasi is medyo nagkaroon ng somehow konting realizations sa between the two. Pero yun ang pakaabangan nila kasi yun yung ano eh, naging spark nung conversation namin. Ito yung magbubukas ng friendship nila ulit kasi yun nga yung sa lalim ng usapan nila. Tapos talagang sa tagal nilang di nagkita, yun nga, nagsishare na sila ng mga past na nangyari para talaga, alam mo yun, mas gumaan yung loob nila sa isa't isa. Meron po, pero wala na rin po siya sa Nueva Ecija. So, umuwi na rin. Meron po kasi silang isa pang province, best friend ko, na umalis na rin siya sa province namin na Nueva Ecija. So, gano'n. Nagkakontakan na lang kami sa through social media. Kasi ito yung mga hinihintay ko nung bata ko. Kapag uwi kami sa probinsya, sa Pampanga, sa Pangasinan, sa other parts of Pangasinan. Tapos makikita ko yung mga childhood friends at the same time mga pinsan ko po na kalaro ko talaga na hindi ko nagagawa sa sarili kong lugar pero magagawa ko lang dun sa probinsya na yun. Kaya sobrang nakaka-excite. Kaya na-excited ako sa karakter ni Aaron kasi siya yung magpaparamdam ng excitement na yun sa taong uuwi ng probinsya. Yung ganong klaseng feels. So, medyo relate ka. Relate na relate. Sobrang natural lahat ng ano yun, ng galaw na tsaka mga salitaan niya sa akin kasi kung paano kami mag-usap talaga in person, wala na kami masyadong adjustment kasi ganoon naman talaga si Kian at si Kian na vlogger and yung medyo ano talaga masayahing tao. Sino? Si Kian or si Justin? Both po sila actually. Kaya sila nag-click kasi both sila masayahing tao pero nagkaroon lang po sa punto ng buhay ng isa't isa na nagkaroon ng konting lamat or konting bubog sa kanya-kanya nilang mga personalidad. Pero yun nga yung dahilan siguro kung ba't sila nagkita ulit. Masasabi ko lang nakapartner si Ben. Grabe. Sobrang gaan niyang katrabaho. Hindi, magaan siyang katrabaho. Tsaka hindi, naturuan naman ito. Hindi, joke lang. Magaan siya makatrabaho. Pero nung una, iniisip ko na, syempre, hindi naman talaga kami magkakilala nung pinagpartner kami. So, iniisip ko sa kanya na parang, kung titingnan mo kasi siya, parang ang hirap niyang lapitan, kausapin, mga ganun. Pero nung nag-start na kaming mag-shoot ng teaser namin, tas mga pictorial, yun, nakakapagkwentuhan naman kami. Tapos yun, Doon ko napansin na ang dali-dali niya palang mga trabaho. Tsaka, may mabait, masarap siyang kasama. Madaldal din. Aabangan ng eksenang to kasi dito nila ma-recreate yung happiness na naramdaman nila nung mga panahong bata pa sila. Ang muling pagkikita ng dalawang magkababata, isa sa buhay muli sa eksenang ito. Kasi dito natin makikita si Aaron at Kian na lalabas muli sa kanilang mga kabataang puso. Alam mo yun, naging bata sila muli nung nakita nila yung isa't isa. Eh. Kaya parang dito mo makikita na yung mahalaga na ma-recreate yung mga moments mo nung bata kayo pag malaki na kayo. Kasi doon mo makikita kung ano yung roots mo, kung ano yung core values mo. Chester, ulitin mo kayo sinabi niya. Ano po? Gabing dami po eh, hindi ko po maisa-isa. Kung matatandaan mo na? Yung values, yun lang yung tumatak sa isip ko. Parang wala na po akong masabi kung sa part ko kasi nasabi niya na po lahat. So, okay na. Hindi, ulitin mo ang sinabi niyo. Sobrang dami po nun. Oo, yung matandaan mo. Yung values, tapos... Sobrang dami yung sinabi niya pero wala akong maulit. Kaya nga eh, parang... Ano? Wala na akong maalala. Yun lang.